sa programa, yaon na po ang mga bisita ta. Live kita sa YouTube at isali pala. May problema ang Facebook ta. Sa YouTube. Okay, sige. Sige po, abante kita digdi sa programa. Yaon na si Ate Sally and kasubago Ate Sally na interview ta si Congressman Pido. And sinabi niya mga ginibong aksyon kan ako Bicol last day sa mga nangyaring baha digdi sa Bicol region. Ate Sally, anong update natin diyan? Good morning po sa gabos na mga nag-aantabay niya na pagkaaga sa DZGB. And wala kita palang Facebook Live, kundi YouTube. YouTube palang kita ngunyan. So, pahanap na lang po sa YouTube. sa YouTube kasi wala kitang Facebook Live. So, ayan, nabanggit in general ni Kong Pido so mga naging activities kan ako Bicol kang nakaaging aldaw. Actually, Tito Al, dire-diretso po ang pagtao po ng mga bagas kang ako Bicol kasi kan sarong aldaw po hali po kami sa Balatan, Camarines Sur. Pero bago po ang ako Bicol na naon ni mga bagas, po muna padara pong heavy equipment duman po sa barangay Luluwasan. Luluwasan? Po, duman sa Balatan, Camsur. So, spillway po baga duman dito. Nakaduman ka na po? Dahil ko kabisado maray ang lugar. Basta sa Luluwasan. Po, sa Luluwasan. Mahiling mo to dito, Al, talaga dahil makaagi sa mga saradit na auto. Pero dahil makaluwas. Po, dahil makaluwas. Maski luluwasan na. Dahil nakaluwas. So, yun Tito Al, nagkaigwang clearing operation at abon kami duman para makaagi itong mga kasi may rice distribution po. And then, after po ito, dumaan naman kami sa may Balatan covered court or municipal hall. Nagkaigwa po ning rice distribution tigti 10 kilos po Tito Al ang tinaokang ako Bicol Party List syempre sa pangingenot yan ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido Gerbin and Kong Jill Bongalon ang satuyang Executive Director / Secretary General. Secretary General. Si Kong Jill po. Sa susunod po pagka interviewin niyo po kay alangon yan si Kong Jill po ay may Tito Al may naka-line up na meeting. Napigtao ko sa iya schedule kang kang mga radio program kang ako Bicol Region. Sabi ni Kong medyo talagang alanganin siya. Pagkatapos may next time next time Tito Al. So pagkatapos simultaneous yan Tito Al ha. Pagkatapos mi sa Balatan mga 5 mga na barangay po nasa 500 yata ito Tito Al na natawan po ning mga bagas. Mahiling mo Tito Al sa mga bagas, mga branded po ito Tito Al. Talagang ugmahon po ang mga residentes po duman ng Balatan. Duman pa kami duman sa may spillway. Itong dakulaon po na truck day nakaagi kaya ang ginibo po ni pigta transfer kaya nahaluyan po kaming maray po sa sa proseso po talaga supposed to be dapat 11 ang nakaaloy po Tito Al so pagta-transport bali ang barangay po duman Tito Al barangay Kugit. Nasa 579 po ang recipients. So barangay Siramag. Nasa 1,296 recipients. Barangay Duran. 1,675. Barangay Luluwasan. Nasa 997 recipients. Barangay Kamangahan. 114. Akala ko nung una Kamangahan pala dito. 114 recipients and Barangay Pararaw. Nasa 654 recipients po. Tapos, sabi po, pagkatas ka ito, Tito Al, pa kami sa Nabua. Sa Nabua po, Barangay Dolorosa, 60 po na recipients. Barangay Malawag, nasa 70 recipients po. Barangay Tandaay, 70 recipients.
Barangay San Nicolas, 60 recipients. Barangay San Isidro Poblacion, nasa 60 recipients po. Barangay San Antonio Poblacion, 70 recipients. Barangay San Roque Poblacion, 60 recipients. Barangay Lourdes Yang, 50 recipients. And Barangay Paloyon Proper, 70 recipients po. Yan po ang ano talaga ng Ako Bicol Party List. Sabi nga ni Kong Saldi na dapat ma-i-insure po ng mga Bicolano na daing mali-left behind during disasters like arcaning nangyayari po na mahiling mo po ini po ang serbisyong may puso, gawa, hindi salita. Diba? Yun talaga ang purpose ka na opo. Bicol. Tapos Talaga. Tito Al, Tabangan, oho. Opo. Then sa Hubilyar naman po, Tito Al, nagkaigwang hot meals. Kasi may mobile kitchen na po ang Ako Bicol Party Ayos, List. Opo, and then ini po ay they baga nagpupunto kaya ang uran. Dara kang typhoon Emong. Kaya kung mahiling mo Tito Al sa page ka na Ako Bicol Party List, talagang mailing mo po dire-diretso ang pagtabang kasi kang Sarong Aldaw kahapon nga nasa Ginubatan, nasa 424 na mga residente po from Tandorora po na yaon po sa Mauraro High School. Tapos duman sa Barangay Maninila, nasa 486 mga taga-Ginubatan po yan, Tito Al, na sobrang apektado. Nag-evacuate sila, Tito Al. Gabi talaga sa baha, dyan sa area na yan. Yes, bako lang po mga bagas ang pinanao. Yaon din duman ang mobile kitchen kan Ako Bicol Party List na talaga nagpapakaon. Maski nga, Tito Al after kang Ginubatan, nasa Libon Albayman. Opo, para Barangay Santa Cruz and Barangay Santa Clara. Bale, 105 po ang beneficiaries from Barangay Santa Cruz and 70 naman po sa Sitio Paklas Barangay Zone. Kaya mahiling mo yan, Tito Al. Maski Banggi, nagkabaranggihan na po, Tito Al. Dire-diretso po yan na pigigibo po ang Ako Bicol Party List. Medyo nakahingalo lang kami. Ngunyan, tanahiling nyo po ang medyo weather maray na ang po niyan. panahon. Marayo na po ang panahon. Kaya dakulaong tabang yan. Sadit man yan, Tito Al. Diit lang yan na ayuda. Pero dakula po ang impact kaan sa ito yung mga kababayan. Kasi di ba sabi nga ni Kong Saldi na kapag ang kababayan ta, Tito Al, na antala sinda sa indang trabaho, lalo na itong mga parauma, para sira, yaon lang sinda sa harong, dahil sindang hanap buhay. So, dakula ang bagay yan na 10 kilos na ipinanao po kan Ako Bicol Party List na inisyatibo po kan sa tuyang mahal na congressman na si Congressman Saldico, ni Congressman Pido, ni Kong Jill Pongalo na matauaning ayuda po ang sa tuyang mga kababayan. Lalo na po. So, sobrang apektado po kaning kang pagbaha. Opo. So, ayan, Tito Al. Okay, so yun man talaga ang misyon ka na Ako Bicol, pagtabang. Mag-eleksyon kita yaon ang Ako Bicol Party List. So, ngunyan, Tito Al, igwa po kitang bisita. Kasubagong aga, kaibahan mi si Sir Manny. Si Sir Manny. Pig-explain niya po ang about test the courses. Sabi niya, nag-promise siya na next time, madigdi po siya. Kaya lang, Tito Al, talagang busy man Sir Manny. Kaya nag-ali na po siya. So, yaon digdi si Luel. Saro po siyang scholar, naging scholar. Ngunya nagtatrabaho na po siya. Aramon ta sa iya, Tito Al, ang work niya? Ay, apalan Tagalog palang tayo dapat. Tagalog. Naintindihan mo ba yung mga sinabi ko, no? Naintindihan naman. Pero kailangan natin mag-shift. Pero bago ka na... Taga-saan ba si Lowell? Mamaya alamin natin. Pero bago siya magsabi kung taga saan siya, bago siya magpakilala, Tito Al, batiin ko lang po ang mga lahat ng nag-aantabay sa ating programa. Sige. Ito si Homer Rustia Guardians Vlog ng Camarines Sur. Magandang umaga, ma'am. Si Sir Bogs Sevilla po, lagi po siyang nakikinig sa atin kahit saan na Ako Bicol program. So, ayan, pakilala ka na, Luel, taga saan ka? Paano ka napadpad dito? Paano ka naging kasama? Joke lang. Sige na. So, anihin mo lang, Luel, ikwento mo sa amin yung pakilala mo na siya. Yung karanasan mo. Okay. Ako po si Lowell Verso po, na galing po talaga sa Rizal.
Rizal. Opo. Ayun. Specific po sa Cainta po. Cainta, Rizal. Opo. Oo. Kaso yun nga po, taga dito po yung family ko, si Mama. Bicolano po talaga. Mama mo, Bicolano. Saan dito sa Bicol? Sa Santo Domingo po. Saan sa Santo Domingo? Sa Alimsug po. Alimsug, yun, Alimsug. No? Kabisado yan ng news director namin dito, si Mardila. Dyan yan sa area ng Santo Domingo. Opo. So ikaw si Lowell Verso Opo. from Cainta Rizal, pero yung mama mo nandito sa taga Opo. dito sa Santo Domingo. Opo. Ayan, okay. So paano kang nakapasok dito sa saan ba? Sa Sunwest? Opo. Sa Sunwest po ako ngayon. Sige, kwento mo. Ayun Ano? po, dahil po sa pinsan ko rin po na galing sa Sunwest, pinakilala rin po, parang sinabi sa akin nung nasa Rizal po ako na mag-take ako ng NC2, saka Aha. pumasok ako sa Sunwest kasi mabilis yung process. Tapos mas maganda yung job opportunity dito sa Bicol dahil nga dito sa AKB po na sa Ako Bicol kasi ang dami po nilang programa, ang dami pong opportunity na binibigay po ng Ako Bicol. Kaya ayun po, nakinig naman po ako. Ganap mo na yung opportunity. Opo. Kaya po, ayun, nakapasok po ako dito sa Sunwest, tapos nagkaroon po ako ng NC2, tapos naging hydraulic excavator po ako, operator po. Ano yan? Yung parang backhoe, yung Yan, parang ayun excavator, yung yun nga, backhoe. Ayan, yun. backhoe po. Oo. So dati, ano ang ano mo doon sa Cainta? Anong course mo doon? Undergrad po ako Anong course? sa medicine po. Medicine. Napakalayo po Layo naman. ng Tapos area. naging backhoe, excavator ka dito sa Sunwest. So ano ba yan? Ilang months ba yung training? Sa 1 month lang po dito sa... Madali lang. Tapos, ayun nga po, napakaganda kasi diretso pasok po ng Sunwest. Tapos, yung mga napag-aralan mo po dun sa Tecto, na-apply mo kaagad po. Kaya medyo parang mahihirap sa umpisa pero maganda yung experience kung tutuusin po. Pero from medicine, siguro may background ka na rin sa mga Opo, sa kasi makina, pagkatapos ko po doon sa medicine, medyo hindi ko po napagpatuloy. Nag-take po ako dito sa may Monarch. Isa po siyang company rin po sa mga heavy equipment Ayun. bilang maintenance po. May background Heavy ka na. equipment. May background ka na, counting background Mechanic ka na. So parang nahinog na lang yung training mo dito sa Sunwest. 1 buwan lang. Opo. Tapos nakapasok ka na sa Sunwest. Opo. Tanong ko lang, Luwel, iniwan mo yung pamilya mo doon sa Rizal. Ilan kayo magkakapatid? 3 po kami magkakapatid pero may mga adopted po kaming mga siblings pa po. talaga? Oo. Para ka Tatlo po kaming mga palang lalaki. DSWD, no? Tapos may 3 pa rin po kaming adopted. Kaya Ibig mo sabihin, 3 kayong magkakapatid, puro lalaki. Pangilan ka? bunso po. Bunso. Tapos yung mga adopted, Mga bata po. 2 pong lalaki, tapos isang babae po. ano naisipan na magulang mo para mag-adopt? Ayun po, kasi rin po, mga dikit lang din po na relatives. Yun nga, kasi medyo mabuti talaga si mama. Kaya ganun po yung ginawa niya, pinag-aral po. Alam mo yung mga tao talagang ganyan. Yung parang, kumaga, accomplishment mo kay Lord. Yan. Mag-adapt ka ng mga Ano yun? kailangang i-adapt mo. Kamag-anak nyo lang, medyo malayo. Medyo malapit po sa Gano, yung kung baga third or fourth, Kadugo. Siguro mga, dikit Basta lang kadugo. din po. Kadugo. second cousin nyo na, Opo. ganon. Importante, kadugo. Kadugo nyo. So, pinag-aaral doon na nakatira sa inyo. Opo. Okay. So, ano pala, bakit hindi ka nag-continue mag-medicine? Nung una po, ako po yung kumbaga decision ko yung mag-medicine kasi sabi ko parang ang ganda. Magastos Ang yun. ganda eh. Yun nga po, Magastos isa yun. pa po yun sa tinitignan kong na kailangan mo may finance ka. Mabigat talaga. Kaso, Medicine. yun nga po nakita ko sa ng buhay namin. Tapos nakita rin po ng mga magulang ko na hindi talaga kaya. Kaya nag-isip po kami as family na doon tayo sa mas maganda, sa mas mabilis, mas practical po.
So ngayon may asawa ka na? Wala pa Wala po. pa. Oh, Oo, binata meron pa siyang- pala eh. Meron naman pong Oo. loved one. Oo. Ilang taon na kayo? Matagal-tagal na rin. Mga ilan na yun? 5. Ano, 5 taon? anong tawag doon? LDR? Oo, LDR kayo, LDR kayo. Pero ilang, nagkikita ba kayo? Ano po, December. Kasi December. ayun po yung okay. ginagawa kong bakasyon. So kada bakasyon lang. Umuwi po Kanya ako sa halimbawa, Rizal. hindi ba may Holy Week, hindi ka umuwi? Ayun po, pag nagkakataon po na halimbawa, pag nakakapagpaalam sa mga engineer po, pag sa site, nasa Pinapayagan site po, ka naman. pinapayagan naman. By the way, saang site siya nga? Saan ka? Nasa ano po ako nung last year po, nasa Rapu-Rapu po. Rapu-rapu. Rapu-rapu. Oh, yung mga ginagawang daan doon. Opo, may mga Sa ginagawa. Rapu-Rapu. Ano nga yung tawag dun yung first Batan ano mo? Island. Batan Island. Sa seashore po. Seashore siya. Malapit sa dagat. Yan, sa alaga, dagat. alaga, Tapos sa yung dagat. pagkatapos po sa mga daanan na po. Sa daanan na. San Ramon po, Rapu-Rapu. Oo, nakita ko nga yung ngayon. yung- Di ba napunta na tayo doon? Opo. Batan oo. Island. So Batan talagang, Island yun. kumusta Batan naman? Medyo okay na po na kumbaga tagusan na po yung mga daanan. Paikot na. Kaya Eventually, kung magkakaroon, sige, Talagang ano na yan. kung magkakaroon po talaga ng daanan pa Misibis to Rapu-Rapu, maiikot mo na yung buong Rapu-Rapu po. Ang galing, ano? Maganda Pwede yung sa Batan turista po. Island. Naalala mo Ate Sally nung pumunta tayo doon? Opo, oo. Doon ko na, hindi pa kami masyado ni Kong Pido close noon. Oo. Doon ako na kumbinsi talaga ni Kong Pido. Nakako ito si Kong Pido. Totoong tao talaga. O yung nakita mo siyang nag-angkas sa ano, habal-habal. Nagkamalabal kami. Namuntik na kaming mamatay doon sa sampas. Ano yun? Mataas yun. Oo. Kalain mo congressman, nag-abal-abal. Tapos sabi ng ng operator, anong abal-abal, sabi ko, hinahinay lang no eh. Lakas loob lang, sir. Lakas loob. Ang sakay mo, congressman yan. Diba? Doon ako napabilib ni Kong Pido talaga. Ako talaga si Kong Pido. Palaban kahit mga delikadong lugar. Kaya- Saka naglakad kami kasi yung bangka baga, nasadsad. Opo. Okay, naghabal-habal kami para makapunta doon sa San Ramon ba yun? San Ramon. Opo, Oo, Tito yung, Al. yung ginawa Oo. ng opisina ng DPWH. Yan, Oo, opo, oo. Punta kami doon. Kaya- With Congressman Salceda noon. So, Okay, anyway. ngayon, saan ka na ngayon na-assign? Ano po ngayon, hiniram po akong muna ng engineer po dito sa office natin sa sa may bugtong po. Sa maintenance department kasi medyo may Sa alam naman. Bugtong. Opo. Oo. May alam ka sa... Sa pagme-mechanic. Hindi naman kayo lumalabas pag pag medyo break time pag gabi. Hindi naman kayo lumalabas doon sa bugtong. Hindi, I think, iba pala yung sinasabi mo, Tito Al. Ano siya, uwi? Hindi niya alam. Umuwi kasi siya. Hindi niya alam. Hindi mo alam yung nandun sa bugtong? Nadadaanan po. Okay. So, hindi ka naman humihinto doon. Binibiro ko lang. Dire-diretso. Dire-diretso ka lang. Binibiro ko lang siya. Kasi live eh. Tito Al, alam mo ba yung bugtong, di ba? Nandun yung pristine. Pristine. Nandun, pagka, nandun, yung may Chinese... Libingan yun. Chinese cemetery. Libingan ha. Tapos sunod, Mayroon pang isa doon libingan. Kabila. Tapos doon pa sa kabila, yung Bicol Memorial. Basta libingan yun. Tapos meron pa. Sunod-sunod, di ba? Tito Oo, Al? daming libingan nga dyan eh. Oo. Daming libingan. Maraming dead spot. That's why. Dead spot Anyway. talaga doon. Anyway, Oo. believe ako kay Lowell talaga. Lowell. Sakripisyo, From Rizal, doon talaga siya lumaki at doon siya nag-aral, Tito Al. Dito lang siya So, anong plano mo? Okay ka na ba dyan sa trabaho mo na yan? Ayun nga po, may nilulook forward pa po ako kaya po pumasok po dito sa kasi nagbigay po sila ng NC to sa akin. So magandang panlaban po yan sa ibang bansa kung tutuusin. Kaya Mas looking maganda. forward po sa mas mataas po. Pag nag-abroad ka, Yan. dollar na yon. Oo. Baka So, ngayon- euro na yon. Euro. Oo. Dollar. Pinag-iipunan mo na ngayon yung pag-a-abroad mo. Yun nga po, 'di ba yung nakwento ko po kanina yung pinsan ko po. Nasa yung abroad na siya. Nasa abroad na po. Saan siya Kaya- sa abroad? Nasa New Zealand. Ay, wow, New Zealand. Euro yun. Oo, ganda Euro, sa diba? New Zealand. New diba? Zealand, euro ba? Opo. Ilang taon na siya doon?
Tatatlo rin po. Wow! Simula po kasi nung pagpasok ko dito, dapat siya po yung magti-training sa akin. Tapos tinawagan na po siya doon. So, iba na po yung humandle sa akin. Kaya abroad ka. nagsabi po siya sa akin na pag natapos mo yan, sure na pagpatuloy mo lang. Kaya tutulungan ka naman niya. Back-upan ka ng pinsan mo. Tingin ko Huwag mo bagay. kaming kakalimutan, ha? Ang tingin ko, sa tingin ko, bagay na bagay ka talaga. Oo, bagay ka doon. Physically fit siya. Alam mo, Luel, 8.5. Mm. Pag sa, Sige, yung size ng paa ko, dito, 8.5. Sapatos lang. Sapatos lang naman ang gusto mo. Sama tayo. Hanap tayo ng sapatos yan. Hindi, gusto ko galing sa New Zealand. New Kasi Zealand hindi daw. ako mahilig masyado sa chocolate. Sarap daw ng buhay sa New Zealand. Oo. Yung gobyerno, suportado talaga. ng tao. Kasi konti ang tao doon Kaunti dito. daw ang tao. Minsan daw, binibigyan ng pera ng gobyerno. Hindi na kinukuha ng mga tao. Oo. Talaga. Oo nga. May kamag-anak ka di ba doon, Tito Al? Wala. Wala. Iba Paano mo naman. nalaman, Tito Al? May kwento. Oo. Sarap na ng buhay. Kasi hindi ka naman nagpe-Facebook eh. Maraming gatas daw doon. Kasi yung gatas, yung gatas 'di ba na promote ng isang brand ng New Zealand. 'di ba New Zealand ang pinapakita. So Luel, maraming nakikinig sa atin dito sa Saka DZGB. nakikita tayo. Tapos nakikita tayo. Actually, pag okay na yung Facebook YouTube. nila ng DZGB News Online, ipopost ito ulit nila si Jerome. si Jerome ha, kasi looking forward, kasi alam mo ng mga boss natin sa Facebook sila talaga. Ayan, sabi ni Chip Jun. Tech si June. Nagka-problema lang yata. May Nagka-problema lang talaga. Pero nakikita mo yan, Opo. ha? Sa Ang live ganda tayo po. sa YouTube. Oo. So, para ma-inspire naman yung mga kababayan natin dito sa Bicol Region, hindi lang dito sa Bicol Region, kasi patunay nga yan na ang programa ng Ako Bicol Party List ay global. Di Sa ba? New Zealand, batiin Oo, mo. batiin mo, oo. Yung pinsan mo doon. Oo, lahat ng na mapapanood tayo, hanapin mo lang yung DZGB News Online. Anong masasabi mo sa mga kababayan natin, sa ating mga congressman, sa Ako Bicol Party List? Yun po, unang-una sa lahat, gusto ko mag-thank you sa Ako Bicol Party List sa mga ganitong programa po bilang tulong po sa amin, lalo na po sa mga undergrad or may mga pamilya na po na binibigyan po nilang ng ganitong opportunity na makakuha ng magandang papers like NC2 sa tulong ng Tectone TikTok. na ayun po, mapagpatuloy po yung parang na-delay na pangarap. Oo. Kaya ayun po, wag po sana kayong tumigil sa pagtulong kasi hindi ko naman nakikita na titigil kayo kasi habang tumatagal sa batch namin po mas dumadami po kami. talaga. Madaming natutulungan Dami. talaga po. Kaya ayun po, wag din tayong mahiya dahil tech voc, gano'n. Opo. Yun Nakikita lang yun nilang ang, lang. in demand ngayon. Ayun nga Yun po. ang Tsaka hindi practical din po. Kasi pinag-aaralan niya na Congressman Saldico. Opo. Pinag-aaralan yan. Kaya nga maraming budget sa technical vocational courses dahil nga in demand ang mga skilled. Yes, workers. oo. So, Napaka-in-demand yan, Tito Al. Kasi na tayo ngayon high-tech talaga tayo High-tech ngayon. na. Tapos kailangan talaga ng mga katulad mo, Luel, na yung may pangarap. Hindi lang basta-basta, gusto ko mag-take nito kasi wala akong choice. Pero pag nandyan na po kayo, magugustuhan nyo na yan. Talaga po. Hindi lang yung experience, yung nalalaman nyo, may allowance pa May yan. allowance. ha? May Ayun budget. po, ayun po yung kinagandahan po kasi habang nagti-training po kami dito sa TechVoc, NC2, makakuha kami po. May mga allowance po kami sa loob ng 1 month, may allowance po kami kaya napakalaki pong tulong po sa amin. And ayun, thank you po sa mga bosses po natin, sa mga congressman, Kong Saldi, Kong Kong Saldi. Pido. Yan po. Kasi ayun, Kong G. nabalitaan ko pa po dun po sa Rizal. Napakalayo. Imagine mo, Opo. from Rizal, Isipin mo pumunta kung- ka ba dito? Opo. Kaya talagang pinagplanuhan. Kasi, di ba, Luel, sabihin mo nga kay Tito Al, dun sa Rizal, meron bang ganito?
Ano po, meron po pero hindi po sila nagbibigay kasi yung area nga po hindi po talaga pwede kasi city. Hindi po katulad dito sa atin na madami kang pwedeng i-clearing, madami kang pwedeng Tama. practice ng mga bundok. Kaya nakapunta po ako dito So, sa... nag-enjoy ka na rin dito sa Bicol. Nung una po parang boring totoo lang Pero katagalan, ibang-iba talaga. Pag sa Bicol kasi ang ganda ng lugar, sariwa. Nasanay ka doon sa Batan Island. Tapos Kaya yung mga tao. Mga ano po talaga masisipag. Ayun po yung Ah, nakikita ko. Masisipag, mga masiyahin po. Masayahin. Yan. Tapos ano pa? Mabait ang mga Bicolano. Mababait po. Mababait. Kahit 'di ba pumunta ka lang sa isang diyan sa Lapu-Lapu, Oo po. kumatok ka lang, o-offeran ka na ng inumin, ng pagkain. Oo nga po, pag naayos mo nga po yung medyo sa may harap po ng bahay nila, bigyan ka po ng isda. Isda. Wala may isda. May pang-ulam na Talaga? po paggabi. Ang Kaya galing. napaka-generous po ng mga tao sa yan. Bicol. Totoo. Oo. Kaya yan din. Yan din ang kagandahan ng mga ng Bicolano talaga. Nagtutulungan. Alam mo simula nung nagkaroon ng Ako Bicol Party List kasi ang Bicol, mga Bicolanos known as utak talangka. Pero ngayon dahil sa Ako Bicol Party List na alis yan, na-eradicate yan ng Ako Bicol Party List ng ating mahal na congressman na si Zaldico kasi pinapakita talaga dito na mahalin natin yung ano natin, yung kultura natin, yung sariling atin, yung bayan natin na yung pag-aasenso ng mga kababayan natin kasi ang effect niyan para sa bayan. Para sa Kita mo bayan. naman yung ginagawa ng Ako Bicol Oo Party nga List, po. 'di ba? Talagang sabi nga kanina ni Tito Al, 'di ba? Nag-i-invest talaga diyan ang Ako Bicol Party List. Correct. Si Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin, si Kong Jill Bongalon. Kasi Ang iniisip nila yung future. Yes, long term ito Long na programa ng Ako Bicol na tabang sa edukasyon kabuhayan. Kasi after your pag-aaral, 'di ba? Nag-training ka, nag-aral ka, sigurado pa ang trabaho mo. Kung ayaw mo na magtrabaho at ang isip mo entrepreneur or magnegosyo, pwedeng-pwede kasi maraming courses sa TESDA na pwedeng gamitin paghahanap buhay. Alam mo ito dito, si Kong Saldi, Opo. noon parang hindi mo mapaniwalaan yung mga yung mga pangarap niya baga. yung mga vision Ito niya. Lowell, itong isla na yung ginagawa niyong daan doon sa isla. Kalain mo ang plano pala diyan, i-connect yan sa Bakakay. Yung Batan Island i-connect sa Bakakay. Tapos yung Batan Island naman i-connect sa Rapu-Rapu. Yun ang plano Oo. talaga diyan. Kasi para mabilis Yung na. ginagawa niyo, preparation pa lang yun. Oo. Pag na-connect na yan, imagine parang Batanes daw. Oo, parang mabilis Batanes. na. Yung farm to market, yung mga products ng Rapu-Rapu, magiging mas malawak ang magiging market nila. Mas maraming matutulungang magsasaka. Kasi minsan, 'di ba Tito Al, pag na-stuck ka sa lugar mo, wala kang market, yung produkto mo, ang mangyayari, mabubulok. Kaya ang gagawin mo talaga diyan, ibabagsak presyo mo. Talo ka doon sa pinuhunan mo. Pero ganyan talagang mangyayari. Kasi si Kong Saldico is a visionary. Visionary Nakikita ang tawag niya na dyan. talaga yung mangyayari, yung future na ito yung dapat nating gawin. Kasi madalas kasi sa speech ni Kong Saldi na maraming tumutulig sa mga visions Kasi niya sa mga hindi nila niya. maintindihan. Like this Boulevard, Tito Boulevard Al. noon, itong Boulevard. Maraming protesta Nakita mo dyan. yan, Boulevard dyan, sa may papurak. Maraming protesta dyan. Oo. Ayaw ng mga... Wag daw kasi Wag daw. masisira yung kalikasan, etc. masisira Oo. yung mga ano yan? Mga Yung, isla nga. dyan. Apektado daw yung kanilang... Yung lahat. area. Pero ngayon, makita mo, number 1 tourist spot na kasama siya sa pinupunta ng mga turista. Boulevard. Pwede ka dyan mag-jogging. Tapos makita mo dyan, marami ng tindahan. Makita mo yung Alam mo ang pangarap development. niya? Idiretso na yan naman nito. Oo. Di ba, diretso na Mayroon talaga. na, may ginagawa na from nito. Parang salubong na yung mangyayari dyan. Kaya siguro, pag edad ko at isali, mga 80 years, Oo. mga 90. Pwede ka na dyan, Tito Ay, Al. mangyayari na rin yan. Oo. Matanda na ako. Tapos Tito Al, di ba, itong Linion Hill. Matanda na Oo. tayo. Pero at least yung pangarap ni Kong Saldi ko, Mangyayari talaga yan. mangyayari talaga yan. Alam mo, Hindi ba ngayon? alam mo Tito Al, laging sinasabi ni Kong Saldi, it's a political will. Political. Pag wala talagang will,
Wala. Kung Kung masyadong ano ka sa walang mangyayari. Kung lahat lang politika, Kita mo wala naman nang ang ang Legazpi talaga, super ang ganda na. Layo na, tapos maraming open na, marami ka nang pwedeng madaanan. Grabe ang daanan maraming niya sa- development na grabe talaga. Dami na. So, ayan, Luel, kasi kulang na kulang talaga tayo sa oras. Oo. Sabi ko nga kay Papa Rod, kasi ang dami pang tanong. Oo. Kulang sa oras talaga. Si Papa Rod. Kaya, sabi niya, sa susunod daw. Mag-meeting na lang tayo sa labas. Doon tayo. So, Luel, ano mo na lang? Over the battle of, Last message na lang sa, i-shout Anong out mo last naman message? yung, hindi, dito sa program, pero hindi sa Luel. Message mo sa mga kababayan natin, again, sa congressman. O, baka may gusto siyang i-shout out. I-shout out mo na yung, mo, Sige love po. life. Ayun po, thank you po ulit sa pag-invite dito sa akin. Po. Tsaka, thank you po ulit sa mga bosses natin. Pangalan ng head mo? Sa head ko po, sa excavator, si Daddy Raul po. Raul. Raul. Opo, Daddy Raul, Raul po. Raul, ano apelyido? Raul. Raul! Raul lang. Raul. Raul, Danny Raul. Daddy Raul. Daddy okay. Raul po. Daddy yung tawag po Raul. namin sa kanya. Okay. Tapos kay Engineer Joe Lanusa, tsaka Engineer Biding po. Thank you po sa okay. sa akin. Ayan. Ayan. Tapos, pwede pong batiin yung... Sige lang, batiin mo na lahat. Binabati ko po yung pamilya ko dyan sa Manila. Nandito na po ako sa Bicol. Oo, hello. Hello po. Oo. Doon Tapos sa, sa girlfriend ko po. Hello sa'yo, May. May. Ano apelyido ni May? Gento po. Gento. Yento. Kala ko, Gento. kala ko, papilido June. July. Thank you po ulit sa inyo. Si May. Anong tawag mo kay May? Ano lang po eh. Basta. Hindi, anong tawag mo pagka naglalambing? Me. Ano lang po kami, te. Ganun lang, te. Te? Ah, Bakit te? wala po na sana. Eh, te. Ganito, ganito. Ete. Te. Ayos pa. Ganun lang po. Pwede na. Pwede na rin, te. Hindi naman ako masyadong sweet. Hindi ka ba masyadong sweet? Miss you, te. Saktuhan lang mo. Sakto lang. Anyway, bad thank you boy. so Ayan. much. So, thank you so much, Luel. Luel, At, ang pinasaya mo si Tito Al. Tito Al. May gusto ka Pag-isaya. mabatiin, Tito Al. Wala. Parang ako yung anchor talaga. So, anyway, lampas na tayo Ikaw, sa... wala ka mabatiin? Bigla, Yung mga sa silda-silda nyo dyan. oo nga Wala pala. na kayong silda? Wala na kaming selda. Oo. Iba na. Iba na kasi lumaki na. Balita ko, iba naman ang title mo ngayon. Ay, oo, Yung iba. designation mo? Ano pala po, wala, yung special projects po, binago na. Hindi na po siya, ano na po, Community Connections Ano yan? Program. Community. Community Connections Program. Connection Program. Connected CCP. sa Rainbow Connection. CCP. CCP. Wala namang NPA. Meron. No permanent address. Kasi, di ba sa community? CCP. CCP. Community Connection Program. Yun ang bago mong designation ngayon. Yun yung magiging, yun yung yun yung CCP. gagawin ko. Kasi, mga series of medical mission, yung talagang pangkomunidad. CCP, No permanent address. Tito Al. Di ba? Kasi pag pumunta ako sa Camsur, Cam Norte, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, wala na akong Anyway, title lang yan. Importante, expert ka sa mga special na hindi project naman yan, na ang excited po ako, yung makabigay ng tulong sa mga kababayan natin. Kasi, iba din, as staff, Tito Al, alam mo, kahit anong pagod mo, pag nakita mo yung natulungan mo. Natulungan, kababayan, kahit papaano in a way, 'di ba? May mga boss po tayo. Nakakataba Pero ng puso. dahil nautusan tayo, dahil yan na talaga yung yung trabaho mo, masaya ka diyan. Lalo na pag masaya ako na nakakarating ako sa iba't ibang lugar na hindi ko napupuntahan, yung hindi na aabot ng dalugdog. Ang saya sa pakiramdam na makita mo yung kababayan natin, ngiti lang nila. Ay masaya ka Therapy na sa'yo. Opo. Kasi iba yung fulfillment na tinakakatulong ka. Katulad ni Luel, nakikita ko, masayang-masaya siya sa nangyari sa Nag-enjoy buhay siya sa niya. excavator. Opo, yung kagaganyan niya. Pero joystick
Opo, malambot naman. Tapos ganyan-ganyan na lang, Tito Sana Al. maka-abroad Ah, ito siya. pindotize na lang yan. Oo. Ganyan na lang High-tech ginagawa. na eh. Kasi High-tech high-tech na. So maraming salamat sa oras po ninyo na nakinig po kayo sa mga programa ng Ako Bicol at nakitawa. Wala man umiyak. Hindi uso Looking iyakan. forward po. Hindi uso ang iyakan dito. Hindi uso. Pero Tito Al, looking forward dun sa natin, sa iba pang mga katulad ni Luel na nangangarap, sabi nga niya undergraduate siya, pero heto siya, very proud sa kanyang sarili sa na-achieve niya sa buhay niya. Kasi ang laking pagbabago sa kanya. Tapos looking forward pa siya na makapagtrabaho sa ibang bansa dahil magagamit niya yung natutunan niya dito sa pa-training ng Ako Bicol Party List sa True TESDA. So anyway Okay. po, Thank you. sa pangalan ng ating mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin Jr., si Kong Jill Bongalon, Secretary General. Secretary General, Executive Director / Secretary General. Siyempre ako po, si Alitapta, Firefly Winter po. Abangan nyo po ang aking paglipad. Aha. Pupunta po ako sa inyong lugar upang bigyan kayo ng ilaw. Kasi mga luces, lights. Okay. Okay. Thank you so Abangan much. nyo po ako sa mga medical mission ng Ako Bicol Party List. Siyempre, ang karahayan kang salud mo, simbag ko. Ayos Ayan. So, Ako Bicol Party List, katabang na. Surog pa. Al Armario. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano